Lakay po, my name is Louie and welcome to Wear in Pampanga, where we help businesses promote their products to our Wear in Pampanga community. For today's video, this is our episode 3 with DTI Pampanga, and we are with these amazing people which we are going to introduce as well. No? So starting off with Miss Beng. Hello, ako po sa PRISM. I'm Beng Castello. Taga Mexico, Pampanga po kami. At ito po ang aming negosyo, yung PRISM tie-dye shirts. And of course, I'm Ira from Blessing. Ako po si Rhea, owner po ng Jianlee from Santo Tomas. Mga homemade bags po yung sa akin. And of course from DTI, Sir Jan, please. Hi, I'm John po from DTI. So I'm one of the business counselor po sa negosyo center ng City of San Fernando. Alright, so again, thank you so much for being with us in this video. Since nandito na tayo sa Blessing, so for Miss I, so when did it start? What was your inspiration about? Actually, nung pagdating natin kanina, no, so sabi ko kanina, napakaganda po ng pangalan ng business niyo. Yes. So how did it start? Well, actually, it started, kami kasi as a family, mahilig talaga kami mag-milk tea. So, nung nagkaroon ng opportunity to run a business, pinili namin yung milk tea kasi yun yung hilig namin. And binagay namin siya sa personality namin kasi kaming family, masiyahin kami. So, as you can see, yung tagline namin is happy family with a happy tea. With a happy tea. Yes. Alright. So with our products right now, so we have like 6, no? All in all, how many products do we have? Actually, nasa mga 50. Wow. Pero meron pa kaming mga barista drink kasi itong Blessing hindi siya franchise. So, kumuha kami ng consultant. Mga teas lang yung mga binebenta natin dito, or we do have coffee, I don't know, do you have So any? far, milk tea lahat. Okay. Pero by next year, gusto ko mag-upgrade ng menu. Speaking of trend, these are Ma'am Beng of PRISM, no? Una ko pong nakita to, ma'am. So batang 90s po ako. Parang sa mga UMD dancers. Yeah. So, Mabalik-balik na siya eh. Pero nag-umpisa to talaga 60s. Yung yung mga hippies. Yun, doon siya talaga nag-umpisa. Ngayon, syempre na-inspire ako kasi panahon siya ng tatay ko. Tapos at the same, maraming dahilan. At the same time, nauso nga siya ngayon, pero mas lalo ngayon kasi 2 years na kami eh. Parang nakita ko dami, pero mga hindi naman siya handmade yung mga nakikita ko. Ito kasi handmade, gawa talaga ng mga anak ko to. Yung isa pang dahilan ko, bukod sa makulay siya pa, millennial, pwede rin siyang, nagkikater din kami sa mga baby boomers. Oo, kasi nga, panahon nila to. So pag nakikita nila, naalala nila yung panahon nila. Tapos at the same time, isa din sa malaking dahilan ko kasi advocate ako ng LGBT. So yung rainbow is the color of the LGBT. Okay. Since I have a gay son. Ayun nga, kumbaga ganun din, parang isinabuhay ko rin yung negosyo ko, yung ugali rin namin. Very colorful. If I may ask, ma'am, how long does it take yung isang shirt? Sige, pwede kasi kami made to order. Pagka umorder ka sa amin ngayon, 1 week siya bago mo makuha. Kasi yung proseso niya hindi ganun kadali. Lalaban mo yung damit, idadry mo, patutuyuin mo, lalaban mo ulit, patutuyuin mo ulit, ganun. So, hindi siya madaling gawin. Nakatulad ng printed shirt na kahit ngayon makukuha mo. Yun yung binabayaran mo dito. Kasi siya mismo, art na siya. Kahit hindi mo siya suotin, display mo, art na siya. Canvas na yun. Oo, canvas na mismo yung damit. Lahat ng options pwede. Okay. Kailan po nag-start si PRISM? 2018. Siyempre nung una, bebentahan mo lang kamag-anak mo, kaibigan mo, no? Tapos, yung friend ko, siya nag-invite sa akin sa Giant Lantern Festival last year. Yun yung unang break ko na makita ng tao to. Doon lang nakilala kasi nga sabi, mukha daw siyang parol. So, bagay siya sa Giant Lantern Festival. So yun, nakita dun sa Office of Tourism ng ng San Fernando. So mula nun, sinasama na kami. Ang laking tulong ng DTI. Maraming salamat. Sila Sir Darby nag-i-invite sa amin. Saka sumama ako sa mga grupo ng mga negosyante dito, yung mga SMEs. Yan, nasasama kami ngayon sa trade fairs. Pero lahat ng business ko, sinusuportahan ako talaga ng DTI. Lahat ng problema ko, kinukonsulta ko sa kanila. Yung business counselor namin, si Ma'am Rispa that time, sa Mexico. Oo, siya pa yung nag-asikaso sa akin at napakabait niya, napaka-maasikaso niya sa akin talaga. Lahat ng problema ko, tinutulungan niya ako. Pero proud akong sabihin na gawang Kapampangan. Dito nag-umpisa sa Pampanga, itong tie-dye shirts na. Great to hear your stories, your origin, and as well as your advocacy. Maraming salamat po. Alright, so
for the last business, we would like to ask Ma'am Rhea. So, ano naman po yung mga dala natin? Yung sa akin naman po yung mga customized homemade bags. Bale, ito po lahat is mga gawa ko. Nag-start po ako since 2018. Dahil naiinip din ako sa bahay, walang nagagawa. So, nakita ko si machine, sabi ko, ito na lang sa akin. Doon ako nag-start. Nag-ano ko ng mga backpack, so binenta ko muna sa mga kapitbahay. Bale, nag-trial ako doon. Then, pinunbis ako ni father na mag-negosyo ako. Twice ata niya sabi niya sa akin, punta ka ng DTI. May nag-a-assist doon. So, nakinig ako kay tatay. Pumunta kami doon. Ang nag-assist sa akin nun is si Sir Peter Gonzalez. Siya din yung gumawa ng logo ko, sis. Galing din ng DTI yung logo ko. So isa sa mga assistants po ng ano yan, so branding naman. Branding po. So after 1 month, nakapasok na ako ng trade fair. Pinasok na ako sa trade fair. Doon na na-market yung mga bags. What was your background po? Bakit bags po yung mga nagustuhan ninyong gawin? Bata pa lang ako, mahilig akong maggawa ng mga pouch. Diba, lubugin tayo. Kung naiinip ka, tahi-tahi ka ng pouch, ganun lang. Tapos nag-search ako via YouTube, self-learning. Doon ako natuto paano siya gawin. So from the very beginning po, bags na po yung mga ginagawa natin. Bags. Okay. And any aspect po na different po siya from the other brands din po or bag manufacturers? Meron kasi siyang synthetic leather sa loob. Lahat ng bag for waterproofing. Yung design niya galing po ng DTI. Product development po. Project po nila. Wow! Galing talaga ng DTI. Hindi ka nagtutulungan sa market. Yes. Even sa product, even sa packaging, sa labeling, madami. Paano po ma-avail yung mga products natin? Ngayon, through Facebook, Shopee, yung po mga maliliit, yung mga coin purse na naipasok ko na po sa Shopee. Kay kay Reward Bucket. Yes, of course. Alright, so amazing stories, amazing startup. And speaking of new normal, of course, we have DTI kung paano po na tayo matutulungan yung mga business owners na lalong-lalo na ganitong medyo strict po yung paglabas natin, mga ganyan. So tell us more about your negosyo centers. Yes po, sir. Yes, sir. Negosyo center. Kumbaga yung negosyo center po kasi, isa po yan sa mga program ng DTI in line with the Go Negosyo Act. Na ang ano po talaga nito is lumalapit sila sa mga MSMEs, like sa mga local governments, LGUs, na yung mga services ng DTI is ilalapit na nila para doon na lang sila magpunta. For example, yung mga services na offered po nila is unang-una po yung business name registration, diba? And mga conducts din po ng mga seminars and trainings. Right now po is nasa 19 na po yung negosyo center na launch. And this coming December po is may nilo-launch po niyan sa Arayan. So, new negosyo center. Amazing! Yes. Sir, please invite yung mga potential business owners as well as yung mga existing to come and check out kung ano po yung may tutulong ng DTI para sa amin. Yes po. So, sa mga MSMEs po dyan and sa mga nagbabalak po mag-business. Yes. So, pwede po kayong lumapit sa DTI and o kaya sa mga local government units nyo po. Tingnan nyo po kung may negosyo center na sila. Pero, yun po talaga yung program ng DTI, lalo-lalo dito sa Pampanga. So, ang goal po talaga kasi per LGUs po talaga as much as possible. As much as possible. And through online. So, you can register na po yung ninyo through online. So, pwede po kayong pumunta sa bnrs.dti.gov.ph. I-register niyo po yun. So, any other requirements po are available dun sa website natin para may guideline? Usually yun lang din. Or renewal, pwede rin po doon. Business name renewal. And you can pay po doon through GCash, credit card, debit online card. transaction na po. Online transaction. Which is very, good po sa bago. Very convenient po sa mga MSMEs or sa mga nagbabalak pa rin po mag-business. Wow, what an amazing day. What an amazing session with this, guys. And before we leave you guys, we would like to thank Rewards Bucket for being a special partner with us in this video. Hi, I'm Christina Brown-Malik from Rewards Bucket. Rewards Bucket is an ordering and delivery mobile application wherein you could order your favorite products
Rewards Bucket gives rewards. So whenever you order, you will be having some points. And from these points, you could have some rewards. So what are our rewards? Smart loads, globe loads, gadgets, such as cell phone, iPods. In the future, we'll be giving small appliances also. We would like to invite everyone to be merchants of Rewards Bucket. Widen your reach here in Pampanga. Our membership is free. We don't have any monthly fees. A partnership with DTI Auto, wherein we carry the products and we deliver the products of entrepreneurs throughout Pampanga. Right, so there you have it. Ma'am, please invite our viewers to come and check out Tea Blessings. I'm inviting you guys to visit us. We're open daily from 11 a.m. to 10 p.m. Monday to Saturday, and Sunday from 9 a.m. to 5 p.m. And thank you also for inviting me and for choosing Tea Blessings to be part of this. Ma'am Bing, please invite our viewers to come and check out your... Ito po, ang aming tie-dye shirts po, dito po kami nag-umpisa sa Pampanga. So, love na love ko talaga ang Pampanga. Meron po kaming Shopee, Instagram, Facebook, Lazada. Check us out po, PRISM tie-dye apparels. At saka, syempre sa Rewards Bucket. Yeah. Dahil ito ang kasama natin ngayon. Tama. Yan. Pwede mo kayo umorder dyan, hindi lang food, pati non-food. So, nandun din po yung shirts namin. So for Ma'am Rhea, please invite our viewers as well. Kung gusto niyo po akong makontak, meron po akong Facebook, Instagram, Lazada, Shopee, Reward Bucket. Ang contact number ko po is 09555-16361. Kontakin niyo lang po ako. Open din ako sa mga reseller. Yes. Alright, so before we end this video, again, we would like to thank Tea Blessings for this amazing refreshments. Wow. Guys, if you're interested to know more about this, we're gonna be including the links of all the businesses, yung pong mga included dito sa video na to down below. So there you have it, guys. Thank you so much for watching We're in Pampanga. Until our next episode with DTI Pampanga. Thank you so much, Sir John. Thank you, sir. Until our next video, please stay safe and stay at home. Bye! Bye!